Ano? Itang yung guburi. Kasi nung minsan kasi mas malagwa ito sinabing, nung magsalita akong palagi, nanong milyari kayo, meron kong libunto ka na eh. Ale. Makanya ito. Manyawad ko kong dispensa, nung alimbawang, yung kanakong labi, yung kanakong dila, may expand yung pagyali. Mayad na ako marugong dispensa ang pong lambing kaya kayo. Nung ating kuman, sugat kapanandaman ng kaya kayo luwat at kilub. Adwang ko rugong kaya kayong pansin, I'm very sorry. Pero adwang ko kaya kayo, ing lubena, tayo tutok langan, at pakipaglubena kayo muna. Kasi, po ang ating kalamidad, den tao yung sentro sa pakya, kulang namon ng ala ng bisang lungub, uling loda je. Po tangala daw nga kakit ni Metong Manalana. Kulang-kulang no rin bangku, ela sapak, gana-gana. Pero anyang bundok na ning tabor, uling indisiplina at yu, den tao at tilo. Pero, anya, asana rugo muna na ako, makatupad, agawa ko yung kanakong katungkulan, ikayong adwaken, ako pa man rin magsalita, dadakdak na kayo. Makanano tayo nga, yung kaya katamong katungkulan kanyan. Maluna siya wari nga, ako manandam, kasi nung potang ibene, yung meto nga santuaryo, ing lugalay ni kailangan magawa niya mong stop over kareng magmisyon. 2 stories house, Luntoya. Kailangan ing sentro, sibul tagong penimbe, uling palaadwang ko palagi na sumibul na mamala. Kailangan may kasarili ang bus. Sabihan nyo ka na ako nino, ing mamulangay ning katas na pangarap. Ako tatakong magsalita. Bakit? Uling, adang ko king Ginoo. Pagkaluban na nakatamo nga na eh. King Diyos po tangya ing masulit. Alam problema. Lemon na bayok minulay, dinana na ako rugunditak. O, dinina na akong ditak. Pamagbalik ko, yan na naman yung obra, balik. Tas, munta ko ketang metong, ketang metong. O, biro-biro mong metong kumpanya, maos lagi kami, ing Amazon. Detang mag-deliver truck, package. Demban na ito, dakalan-dakal. Mercedes-Benz lang ang den kayang van. Sana ako pinmat, Dad, we have so much here right now. Take care of it. You know what you're doing. I love you. I really appreciate everything that you did. Thank you so much. So, I'll see you. Call me if you need me. So, ang ganyan mo, Kenny, pasibayo, Diyos ko, salamat po ng kaya kayo, dakala, salamat po kaya kayo, Ginoo. At malugod ming apostol, kita pong minunat ang ganing kasalukuyan ng kaya kayo pong subebe, po, kayo po kinawang kanako kaya ngaluwang lugal. Diyan pong bukas, kaya kako po panabilin. Itakbang yoren kanakong bitis, bako pong magamit king kasalpan tayanan. Dakal pong salamat, kakabayat eh. Mainip na kayo na eh. Mainip na kayo. Sabihan niyo yung totoo ako marin eh. Kayo naman, maglambi ko kaya kayo. Sabihan niyo yung totoo nung mainip na kayo. Makuha na ako. Esli ka na ako. Kasi nung magsalita, may di nandita ka para kuswelo, tenta ko man niya lang, what? Alimbawa, mamasa akong bibya, puro siyang babasa kung makanya. Ako yung makaintindi. Pero rin, den kaya ngarap, butan ko man niya pa. Makanano ito? O kailangan din naman dito. May ngari mo sana keng sampurado. Di naman dito ka soup. Sampurado siya. Kanita le. Makanya itang buri ko sabihin. Ang ganang ko na Kenny, Diyos ko, salamat po kay kayo. At apostol, sa blamba na natsubabo, adwang ko po yung blessing you. Kem bayong santuario. Ikayo po yung manimunang ang kaya kami. Dakal salamat. Kaya kayong pengari ko't kapatad, adyaro kong melwalas ng melwalas sa melwalas.
masayang ka na akong sarili. Salamat pong dakal kaya kayo. Ang ganyakin. Dakal pong salamat king kaya katama pong kapatid kareng mensaheng dela na po. Tatagal ko. Kaya pong Domingo, rengega na ganang espiritista. Baili, deta mga chukeni. Ako naman deta. Deta pong bisang munta. Okay. Magsalo-salo tamo po. No problem. No problem. Everything's gonna be okay. Hanapin ng American. It's okay. Imbitan da ko nga po magsalo-salo tamo. Kembale. Ano ka rin ta? Kita po ka nung civil farm na ita. O ba makipagkompetensya pa kaya ka na akong bari kung talak ka na farm. Dali kita po ka ng kapatid kong baby. Ang katanda ko po pansin, makaswelo ko pong makaswelo nung akit akong karin. Adyang dengal ako rugong kamag-anak. Kaya ni Jare nga anak da. Ako narugo kakilala. Pasensya na kayo nak. Ako rugo kakilala. Uling me ko pa makalto. Nung akit ako rugo, I just say hi. Adyang haya mo makaswelo na ako eh. Anyadwang ko pansin. Detang bisa rugong muntala. Kaya tang kapatada baby. Deng Yumul family. Itabungan ako nung sabihan. Kaya ba na ning simba? O ito mo, dakal salamat, I will kiss you goodbye. Si May Lila, milo ka latundo? Makanyan mo ito. Salamat po at ala na pong alayin mo rin dalang kakatama mo tukan kene, bayi tamo po manyara. Karen pong, yung kakatamo pong mamuntukan kindalan, ne po. Iya po yung gagawa kayong plano na po yung kakatamo sentro. Mayapayabak po kakatamuan at pumuna kayong Diyos, ne po. Siguro po kaya katamu, yan kading bigyung pisata mo kaya lalam kawayan, ne po. Nung makananyang may ngaralin Diyos kanita, yung Panginoong Yesus, kaya mong maranglene po. Pero po, yung pengaral na puro kang po kayapan. Hanggang yan makasulat la kimba na kasulatan. Ne po? At ilang alang patugo tamong sasaliksikan. Then kaya katamong ibagalis to, dapat po talaga pag-aralan tala, bata mong malili. Ne po? Malili ka, gustong pag-aralan. Tuna ako. Ne po. Grade 4 or grade 5 ko po siguro kanita. Makasakya kami po reta po ng ating kukulyutan damulag ing gulong na nekadagul. Mitutuki na ako. Ne po. Miras na ako po keti kaya kalingwan imbikal uli pong detang pabu kaya takutang kula niya ka na ako. Ne po. Siguro po baluyo. Itapong kaya katamong lunduyang kanita kawayan niyo, itambalikin ni karakal pabu. Kanya po itang pabu din, ang kulya katawan, may mulay katangeran ng kawayan. Kanya po kaya kalingwan, yung sibol. Ne po? Makanya niya po, aga-aga nakakoy di, huling, bumuna ako may pag-anniversary, kaya ang Union Espiritista, keti. Dakal pong simbahan o lunduyan ang mga ragul. Pero potang kalwal da, barkado ko rin aliwa, ela may kakasundo, pati-patela. Pare nga ako kadisiplina yung kayong kilob, o bakit si kalwal pati-pati kayo. O baka na ano, mapanglamang yayan, ano. Po, aliya nga ako, pikyabayan ko po king business. Etong lapong maragula lunduyan, kilala, po, at pikakatakutan. Dapat pikatakutan ing metong akasalpantayanan. Uling metong kasalpantayanan, ing dapat mong gawan lugod, kim puso, kababanlub. Ne po, nung makananong sinabi na ng Panginoong Yesus, in taong biyasang magpatawad, miras king kaharian ng Ama. Po ito ita. Nanano kang sisimba, nung ating kang muaking puso mo, nung ating kang kamuhan tao, sayang po,
impaman yimba. Ne po, in kailangan tamo pong pairal keti, itang kababan lub, ampon lugod. Yaka po taga dalan nimbe at ndaba. Betong ko pong tinalakad keti, banta suportan in talakad tamong bureyong masanting sentro. Ne po? Pero po ngayon, iadwang ko sana, aliwaya akong maging chairman. Nung pwede po sana, yung chairman ng construction, taga Ketiya. Suporta ko mo po, ikay nga duwain nga nako. At adyang no ko rin niya po talakad. In donation, hindi nga nako, tuloy ya pa rin. Nung nasinabi ko yung matalakad ko po, tuloy ke. E po, taka na akong arkitek, ang pupuya akong bilang engineer, ita pong sinabi mi Kenny, nung nano po itang apikasunduyo, at apikasundu tamo, talakad tayo, nung no ka rin, itang saok mi at donate mi, tuloy pa rin po. Makanya niya po yung puso mi. Ita pong kababan lubang pon lugod, yung pairal tamo, bata mo pong mikakalugod. Nakalpunda kal salamat, kaya kayungan. Salamat po kay mamuntukan na ning dalan. Kaya katamo pong kapatid na Freddy Corpus ne po. At wala na po kareng alawa. Kareng pong kentatak. Pamanadsad. Pamanadsad. Sibul. Wala na po. Okay. O sa ito po, wala nang alala sigurong buringin mo na kalading kaya katamo pong kapatid. Ngayon po mag-recap ta, no? Miras na po yung oras na po. At rin pong kaya katamong pisaw-pisaw ngayon ng aldong ay ni rin kaya katamong love offering 6,475 la po. At kita pong para kay sentro 5,000 ang pong $12 lata $12 o $12 po ang pong 5,000 para la po kay sentro. At ang timurin din namtala po rin kaya katamong kapatid rin pong dilandang mensahe ne po. At ngayon po may yari rin kaya katamong pamitipon. At kaibat na po nini ret hanggang mamuntukan da rin sentro. At itamo pong dita kapisabyan po. Tungkol ka rin kaya katamo pong obligasyon. At ngayon po may-ari rin kaya katamong pamitipon. At ano, awa pala ni, ati kasegra pala ni. O sagli mo po ka rin mamuntukan po. At ngayon po akan ko pong talakad, uling ating pa pong konsegra kaya kaibat na po ning kapulungan po. Manalangin tana at pasalamat. Sakdal mayipay ang